Good day. My name is Reggie Maria. I'm from Dasmariñas, Cavite. Pumapasok ako sa CBSU, Cavite State University Main Campus, College of CCJ. Ngayon, i-report ko yung the biopsychosocial model of crime causation, moral insanity, and criminal responsibility. But before that, prepare lang tayo ng gitara kasi hindi naman ako marunong kumente. Okay na yan. Let's continue to the report, which is the biopsychosocial model of crime causation, moral insanity, and criminal responsibility. First, biopsychosocial model. What is biopsychosocial model? Theory. The biopsychosocial model is a tool used by psychologists to examine how psychological disorder being developed. Nag-start to noong 1977 by George Ignil na sinuggest na dapat maintindihan natin yung mga tao with a medical condition. Ginagamit ito ng psychologist para ma-examine o malaman kung paano nade-develop yung disorder, psychological disorder ng isang tao. Next ay what is biopsychosocial model? Biopsychosocial model is not just simplified biological factor to consider, but also psychological and social factor affecting individuals to examine how and why disorder occur. Siyempre, hindi lang naman sa biological factor yung nanggagaling yung psychological disorder ng isang tao. Kino-consider din yung psychological and social factor. Siyempre, yung nandun yung tao, nandun sa isang community. Yung community niya na belong yung tao is toxic. Kaya parang na-adopt niya yung ibang kaugalian nila. The biopsychosocial model isn't just used psychologists has many applications in different fields because parang napakalawak kasi ng biopsychosocial model. Kaya hindi lang psychologist yung pwedeng gumamit ito, pwedeng yung mga doktor na pwedeng i-cure yung mga patient nila. Yung pwede rin sa isang may nagawang isang crime, yung person with the mental disorder. Siyempre, in-examine din yun ng mga doktor kung dadabal ba siya sa ginawa niya o papanagutan niya ba yun. Second ay
The biopsychosocial model breakdown in example. Ito na yung ano. Example, a person suffering depression, but depression isn't on my not cause of lung cancer, but a person with depression more likely take the cigarette can cause lung cancer. Increased by risk taking leads to increased likelihood of diseases. Uh, ito na nga example ng ano ng biopsychosocial model. Kunwari, yung isang tao, ano siya, yung, kunwari, disgrasya siya, na-depress siya, na, tapos, yung naging ano siya, person with disability, na-depress siya, wala siyang sakit sa baga, sa atay, then, sobrang depressed niya, nag-take siya ng cigarettes, alak, kaya nag-cause ito ng lung cancer. Kaya yun yung example ng biopsychosocial model. Second ay the bio component of jury examine aspect of biology that influence cell. Example nito, Juan de la Cruz has accident in that leaves him with reduced to move his body. The biological change might influence how he feels. He could lead to depression or anxiety. Ito na nga yung bio. Ito yung mga more on sa physical, tapos nauwi sa depression. Parang nagiging sila, mental. Kunwari, ito na nga yung example ko, si Juan de la Cruz. Si Juan de la Cruz ay na-disgrasya sa motor. Tapos, naputol yung isang paa niya. Naging malaking changes sa kanyang biological changes. Tapos, pwede rin itong ma-influensyahan yung kanyang feelings. Parang may isip niya na wala na siyang kwenta kasi putol na yung paa niya. Kaya, mauwi ito sa depression or anxiety. Second ay the psycho component of theory examination, psychological component think like through emotion or behaviors. Siyempre, ang example nito ay Juan de la Cruz may true family pressure or other people judgment around him. This true might change her behavior, like avoiding certain situation, doing wrong stuff, or might lead to depression or anxiety. Ito yung mga naman, yung kanaris, yung mga nakaka-affect sa paligid niya, sa mentality ng isang tao. Kunwari, ito na nga yung example kasi Juan de la Cruz lang ay nagsasuffer siya ng family pressure, yung judgment ng ibang tao, tapos kung ano-ano yung mga narinig na sa bad side niya, chismis. Tapos, syempre, hindi naman mawawala yung chismis sa community natin, yung mga chismosa, mga karet. Ginajudge siya. Ito yung might na influence sa kanya. Pwedeng maging lead sa depression or anxiety. May kilala ako isang classmate ko nun. Parang laging siya, tulala. Laging natutulog sa klase tapos hindi pala namin alam na ganun yung sitwasyon niya. Working student siya tapos lagi siyang ginajudge ng mga teacher, gano'n, na kasi daw laging tulog. Tapos nauwi siya sa depression tapos hindi na siya pumasok nun. Nung kinausap namin siya, sinabi niya dun lahat sa pero nakatapos pa naman siya ng K-12. Number next, the social components examine social factor such as teen might influence health or
of individual thing like social interact with others such as culture or our economic status. Ito na nga yun yung sa social. Magandang example nito ay Juan de la Cruz, an injured person that unable to do responsibility for his family might lead to further biological or psychological problem. Siyempre, pag yung tao injured siya o ito na nga na-discrash siya sa motor, injured person that hindi niya na kayang panindigan yung mga responsibility niya sa kanyang family. Naglilid dito sa biological or psychological problem. Yung karamihan ng mga taong ganito, nagpapakamatay sila kasi hindi nila kinakaya yung depression, yung pressure sa kanila. Tapos, moral insanity and criminal responsibility. Moral insanity defense, also known as mental disorder defense. It's also affirmative defense by excuse in criminal cases, arguing that defendant is not responsible for his action due to able, episodic, or persistent psychological disease at the time of his criminal act. This contrasted with an excuse of probation in which defendant is responsible but not responsibility is lens due to a temporary mental disorder state. Magandang example nito yung mga nakapanood din sa TV. Kunyari sa SOC. Merong isang episode na varsity sila, tapos nasapawan siya ng isang varsity. Nasapawan siya ng isang varsity, tapos pinatay niya. Nagkainitan sila, tapos sinaksak niya. Then, sabi nung hinuli na siya at dinala sa court para husgahan kung guilty ba siya or not guilty. Sinabi nung nanay niya na may daw siya, mental disorder. Kaya hindi siya responsible sa act na ginawa niya sa pagpatay. Kaya yun, napawalang sala siya. Tapos then, nung napatunayan ng mga, hindi naman kasi basta-basta naman, kasi kailangan din ng matinding examen pagdating sa ganun. Napatunayan ng mga psychologists na nagbabali-baliwan lang siya. Kaya naging responsibility niya naging responsible siya sa kanyang criminal act. Second ay it's also constructed in finding that defendant cannot stand trial or criminal cases due to mental disease prevention them from affecting assisting counsel from civil finding trust state were notified because of ito na yung sinasabi ko kanina na which is yung may taong may mental o autistic na tao ay nakagawa ng isang krimen, kunyari nagnakaw siya. Hindi siya responsible sa hindi siya mananagot sa ginawa niyang criminal act. Pero hindi rin siya pwedeng i-undergo sa trial sa criminal cases due to his mental diseases. Ang gagawin nito ay dadalhin sa mental hospital para ma-cure yung kanyang mental disorder or disease. Yung sa criminal responsibility kasi, pag yung tao may mental disorder due to his crime na gumawa siya ng crime na may mental disorder siya, na minsan napapawalang sala yun. Pero pag gumaling na sila, doon na sila responsible. Parang pinapasok sila sa mental hospital. Tapos, pag gumaling na sila, doon na sila itatrial ng court. Isa pa, yung mga autistic na tao, hindi ko naman sa mga autistic.
pag nakagawa sila ng crime o yung may mga mental disorder na under depression, anxiety, ganun na tao, ano din yan, yung parang kinoconsider din yan ng judge as mental disorder na pwede silang mapawalang sala o pwede silang makulong sa mental hospital. Ganun. Meron kasi yung ibang cases na nagbabaliw-baliwan lang tapos mapupunta sila sa mental hospital para mapawalang sala sila. Yung mga ganun kasi kaya nga may psychologist na sa natin, may mga psychologist na magagaling na nag-examine ng ganun kung nagbabaliw-baliwan o baliw talaga. Yun lang. At maraming salamat.